Daro ka? Kaya ano ulit? Apa ni daw? Diri bos? Oh. Magkatag sa baka. Dugay ba to siya? Yun sa gito. Mabakag butang. Ano ito? Sa? Besa. Sa kare-kare? So kata sa oras sa muli ba? Paghatod ko ba? Wala kay hindi ko na masulod-dulog. Hindi na doon ang inahan. Dahil kayo kay nasa para tali o gihikot. Para madali dalo ng inahan. Ano po siya? Tidak dia po limahan buat. Tidak limahan dia po ng anak ba? So, pag
ligay ko. Mga taksok ba? Baka. Pagi daw kabuk. Tadi yang aku magtuki pa daw kapasok. Di kasi ang ilong sa mga dua kadupa lang nga pisi. Kang kalaka oras siya. Muli ko ang tadi ani daw kapasok pikas. Dayon ang iyang pisi mag pasok sa pikas, ipasok tuloy sa pikas. Dayon diha ibutang ihang pisi gikan sa ihang pangilong. Kalakaw-lakaw siya dili po siya lapos at dili siya makabuhi kay duha man kapasok ang gigamit. So diha rin siya magbalik-balik gihitan. Sige mo sige. Kusa sila ang pabuton sila ang atangan dito buko dapit. Malay bro sila hukong silpon. Terus sih luya sampah. Dong, pitilibo na? Dito na pitilibo no? Ano yung ubayan ng kawayan? Bintaha. Yan, lumpag na ilang kuwan dyan, kuraloy. Yan PCR dong? Ano ikot? Dara, kung ready na didaan? Ada rin. Ay, nahanap din ako. Oo. Tapang phone? Ali. Tapos natin siya na. Ay, putol na dyan taman. Ha? Putol na taman ni. Dadal nito para magamit. Ay, padagan-dagan ra. Oo, dagan-dagan na mo gini mga tanom. Lagi. Karira kuan. Dadal nagbalik dito. Ni, Kada pisi. Ano kayo dong ay? ha? Ano kayo? Tama ba? Ni. Okay. Sabi pagkaon ay. Oo. Saro di siyang pagbawa na. Nga ulian ang lawas inahan ba? Lapyo. Pero saya mau kok kayo ron nga. Kuat. Makinaam ng area dito sa kuan. Na, dagang dia. Pila na katuig ni inahan daw? Ito na nakatuig ng ko nakalimot. Wala to matiman ba? Kay ikatulo naman nila ko no. Oh, ano na tanan? Unong na tanan. So pila ba katuig ni? Dako ni halin baligya ba? Petin mahala nas baka ron eh. Panginahan ba og di pa buros? Oh. Dako na kini halin. Magkuhan kita siya ba? Liwat sinahan din ba? Doon ba? Hina lagi ragon. Liwat sinahan ba? Liwat sinahan pula.
Ini mana? Ini kan ini. Kailan din siya? Oh. Ah, Mama. na. Ito na yung mama. Mama. Mana mama dia? Betul boy. Sebelum potong terus boy. Jadi, gila sige na mukha ang basta mabiyaan. Mama. Anak mama. Ganing ibo ganing ito ya. Ha? Ini ibo sa kukuha ni. Gila kuliga. Gwapo. Ganing dumato ala. Gwapo kuan. Ang breeder ni sa nagtuong dawat lahi na. Dahil ni. Amo ba? Kay mo lahi. Untuk belajar ni ketentuan. Kay mo lahi man si dago ko no. Aku belajar ni. Man. Itu na. Wakna. Loy eh. Pagkuhan niya na siya. Mama. Harus mama tu. Ah, loke di na ron. Mama. Stop. Pero ka. Mama. Maana. Putlon ito. Kung na lambot na. Ya, ini itu ha. Sige daw, salamat kido ha. Sige tu. Le, malambot mo ka ni. Balik sa akin. Doon ako utusin kay lamok ng baka. Ya, hindi ko upod. May baka sa bagong sa lukason. Nagdagan-dagan. Matayanan kayo. Sabihan ito. Ang pusyo. Ini ikut na. Ngita na sinahan. Hindi na ako siya baling-balinon.
naman tubos, putog sa iyong ganahan. So, okay. Saan? Tingnan pa yung bago. Siya, sinulog. Sorry. So yun ay bit-bit lang gana pagkaroon ang batang kasi okay ang tara wala kong butas eh batang butas ini kata kembang ke masih yang kecil yo ini bakal Dito nih.
makita dia sa bintana para maispatan na po gabi iba. Kasi ang tanaw ng dito siya mga tuwan. So tawagan niya kasi kagandagan ba. Ngayon ba dito siya inahan. Kagandagan yung maka magapos na arga mga kahoy. Lambot at pisit. Pinahalan pa ni siya o kanyang monitor. Monitor na maanad na siya. Tahon lang sa iyo. Bilaran ba? Doon maanad na siya. Kalimutin niya siyang mama. Hindi na problema. Ikaw ba siya? Kasi niya itong una na ko nga bahin mga kapusis. Katulong naman natin mga bahin. Tulo-tulo namin sa kaliya, sa kalima. Ang patong duho, primero kami kaduha, grabe bigaya dito na, bigaya dito na anak ba? Pag di agad sinahan, sige kagandagan. Bayat, kagandagan, bayat. Nga, kapat ka adlaw, kaya siya na nakuha na, nakalma na siya. Kalimot na. Kaya katong kaduha, anik, kaya kaduha. Mawag hapon. Kaya siya karon, kung matikdan, dagan na siya kadiyot, pagkakot, wala na. Abot na kagarong hapon, kunin siyang panikan o masayahan kuan. Sa kayahan kuan o karong hapon na wala na yung minahan. Order siya sa asin. Order sa asin ako kumputang. Ano nga gusto lang akong ikarmapon. Kung ano yung magkusi, magsaka susi, ayan ako isip pagkahon. Sa una akong purga, balbasin. Ang uban, sa una sa mga karaan, wala islog, muli sa pinay, ihi sa tao. Salar po sa una, ito yung pungka dito sa una sa mga karaan. Parang kung ano man yun. Ang veterinary na iba. Ang pungka dito sa mayroon yung pungka. Mata din na sila. Ang tanas lang sila ang edad sa mong hayop. Kapaw baka maupo na inang ihatagon kaya inhale mo na siya hindi sa edad sa mong hayop kung ihatag nila ka inhale sila ang suwitoan so sultag yun so ilahagin mong sultag hindi tuwag na galing saka galo ilagid ang tuwason doon ang mga veterinary yung maligi ang mga para sa hayop. Hindi ka kumbin sa akong lugar ang aripudya dahil matagusto kayo na yung mga bitin yun. Supra. Sekarang supra ang bitin bro. Nang kung mawira na ko ni ay makita na kung mga lunos sa bitin. May pinuhon pero natungat ko managko dito na naran sila ano ilang sa mga bato pinagpalitan niyo kanang patungan karon ay pare mga bato ni ditapo ya yung mga pangagan sila long simple nga naa dika 15 pero noon ano sila magpaako hindi sila matumban mo nang matumban may pit paako niya ayo piya ni buot sa
yun. Pinag-tubig. Ito na, karang hapon na. Karang hapon tayo na napagkita. Teka na kung asin nila lang ako kasi wala na ko yun. Yung itilok. Karang hapon dahil akong dito sa nila. Kung siya kama. Unahan daw lang niya mga pusti. Ini ha. Una nga. Kapag ito yung tanong yung kuan, yung nakir na yung manilapong na kayo. Kung ilan nga labong na ba kung nakir ito daw, sayang nga ko ang kumpay. So, bilang kayo, kung sa yung kuanan hindi na mga anak ng inahan, kanina itong puli, ang hinahanap ko naman itong baligya. So, hindi na po sasabot mga pusti. Sabutan. Kaya ang inahanan ni Wong Pusti, sa iyaharan niya po nagkikan, kaya ang pagdahil, lutasunon na, lutasunon. Kung siya, kung siya ni Kusunil, ayun, siya na dayon ang mga arlima sa inahanan ni. So, nagsabot ni. So, magpabreed na siya ang unang mudawat sa anak kung nakakuha puli-puli ni dayon tungat to hinahan hugulog ng mga anak ang mga baligya kuhaon ako ang puhunan sunil dayon ang sobra maoy anong bahinon pero man siguro na magkakos ang sa puhunan yan ang bahinon ang talim sinahan sunil ang puhunan sa akong kabayan niya siya una dawat anak pero kan plano ni pangitan dyan doon kuhan limahan kanang ipobreed na kanang hapit ng ipobreed ang nana parang nga hindi na siya magilabot sa inahan sa anak ra ipuli ra sa anak ipuli ra og dawat sa anak siya una mo dawat kaya ako iya anak pero sa panahon nga ako nang kuha ng inahan dili wala na sila po anak kitindira niya sa sabot na siya pero dili siya di po na ko ipugos terus akong kabahin ng kusing mabuti na kuas punan kung ada yun sa alim siya man ang nagpadako siya man ang nagsiman pero kung tumalaga na ng pobre, hati ng pobre kung siya alima lang na siya kanang siya lang magpaanak una yung puli kuha una na ko inahan wala na siya labot na namin siya bahay malas pa din siya mga pusti sa tulong niya ka dahil puro laki ni sa kuha ikaduhan nga bay kaya lagi siya nga susihan mo naman puro manang dua kabayan ako ko na kuha puro mga bakal ko pusti na bahay na sa una pang-ariya kay lungat man sakit niya ang likod kita sa likod yang kedua kita report ada hindi pa ayaw na kuhan motor sa hindi kung baligya sa mango sa kung mo palit basta napipaligya na baka ngumpram na si baka po ada baka gusto kayo magkasiyo na naman bata mo sa una kasi ka ng hayop bata mo hayop sa una kung malakang ka rin kabuhin daw kuya ka
Kurang pilih tubig magtos niya. Yung bilis niya. Oo. Sige mga katoski, hindi sa ututok. Salamat kayo sa inyong subaybay sa akong mga vlog, no? Sa akong video. Okay, salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Please subscribe Katoski TV sa akong YouTube channel. Bye-bye and